Hello guys, it's me again, Mr. John, and welcome back to my channel. So for today's video guys, magluluto lang tayo ng seafood boil or buttered garlic seafoods. And here are the ingredients. Shrimp, crab and clams, sweet corn and baby potato. We also have garlic, onion, of course butter, to add a little bit of spice, we have chili oil. We're also using garlic powder, black pepper, and salt. Gagamit din tayo ng 7-Up or Sprite, depende kung anong available. Tara guys, at simulan na natin ang pagluluto. So una, kailangan nating pakuluan ang mais at ang baby potato dahil matigas ito. So idadagdag na lang natin sila mamaya kapag sila iluto na sa ating final outcome. Habang hinihintay nating maluto ang mais at ang potato, papakuluan natin ang ating mga seafoods. Unahin nating ilagay ang ating crab, sunod ang ating clams. Kapag nalagay na ito lahat, gagamitin natin ang 7-Up. Ito ang secret ng ating pagluluto. Gagamitin natin ang 7-Up para mapakuluan ang ating mga seafood. Gumagamit tayo ng 7-Up kasi meron itong or nagbibigay ito ng konting tamis sa ating niluluto. So yan, naglalagay na tayo ng 7-Up. So depende na sa inyo guys kung gaano kadaming 7-Up or Sprite ang gusto nyong ilagay. So papakuluan natin siya ng 2 minutes and after 2 minutes, ilalagay naman natin ang ating mga hipon. So kaya nga ng sabi ko guys, 2 minuto at ilalagay na natin ang ating hipon. So papakuluan ulit natin ito ng 3 to 4 minutes. Hindi natin siya pwedeng hayaan maluto ng sobra kasi mahirap kainin o mahirap tanggalin ang balat ng hipon kapag ito ay overcook. Habang hinihintay nating maluto ang ating seafoods, pwede na tayong gumawa or mag-start gumawa ng ating sauce. So una, maglalagay tayo ng butter. The more butter, the better. Naglagay ako ng maraming butter dito guys para mas masarap. So habang natutunaw yung ibang butter, nilagay ko na din ang ating garlic para sabay na silang matunaw at maluto. After 3 to 4 minutes, pwede nating patayin ang apoy ng ating seafood na niluluto gamit ang Sprite. Pagpatuloy na natin ang paggawa ng ating sauce. So naglagay na din ako ng onion or bawang. Inuna ko na din palang tanggalin ang mga potato sa ating pinapakuluan kanina kasi mas nauna siyang naluto kumpara sa corn. So may iwan pa dyan ng ating corn para maluto pa siya ng mabuti. Pag naluto or golden brown na ang onion at yung garlic, maglalagay na din tayo ng ating garlic powder. Maglalagay din tayo ng black pepper. Ng chili oil para may konting anghang ang ating kakainin mamaya. Mas masarap pag mas maanghang, mas gaganahan kang kumain. Halu-haluin lang para mag-combine lahat ng mga ingredients na nilagay natin. After that, ipigaan lang natin siya ng konting lemon.
Naglagay din pala ako ng konting sugar para pambalance lang sa ating niluluto or mas medyo may tamis yung ating niluluto. Mas mabuting hatiin pala natin ang ating crab sa gitna or into half para pumunta or pumasok yung sauce sa loob ng ating crab para mas malasa ito pag kinain na natin. Luto ng ating sauce, ilalagay na natin lahat guys ang ating seafood. Una kong nilagay ang ating crab. Haluin lang natin ng konti. Tapos isusunod na natin ang ating clams at ang ating shrimp. Ito na ang shrimp. Ang clams. At of course, ilalagay na natin ang ating sweet corn at ang potato. Haluin lang natin ng konti bahagya guys. At siya nga pala guys, titimplahan pala natin siya ng konting asin para magkaroon ng konting alat pa. After few minutes lang guys, ready na or pwede nang kainin ng ating seafood boil or ang tinatawag nating buttered garlic seafood. Enjoy eating guys! Ito na ang ating final product guys. I-transfer na natin siya sa ating lalagyan dahan-dahan. Baka may malaglag. O may nalaglag na. Ito na nga ang ating recipe na seafood boiled or buttered garlic seafood. Thank you guys!